Shit. I'ma make you pump like that. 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 Make you jack like that. Upuhan niyo, uy. Asa naman siya? Ano? Rocks na? I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you know I love it when you call me señorita. I wish it wasn't so damn hard to leave ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you keep me coming for you, locked in the hotel. There's just some things that never change. Uy! Tanda, uy! Sorry na. Bakit sa mga manyak sa bunga mo? Asa man? Sa bungang manyakis, gano'n, uy. A few moments later. At natutulog na ang mga ugo. At habang natutulog sila, nananaginip ng masama ang isa sa kanila. Ito ang tinatawag na imaginary dream. A few moments later. Oh my God! Shit. Ikaw na to! Ikaw to! Kagilgig! Lutag na mo, boy! Kayo! What's up mga kaugok? Woo! So salamat din sa mong paglantaw no kay gihuman ni mo yung mamuhang video. So mag-shoutout din may sa nagpa-shoutout gapo no. So mauna na mo i-shoutout, let's go. So shoutout kay My Love Sasil, Princess Evelyn, Ayesha Hincono, Gisa Hincono, Zaira Modja. Pa-shoutout from Jagda kay Gisa Teres Hincono. Kita at mga lods, shoutout po kay Whitney Spider. Shoutout naman po kay Greg Sabayton at saka kay Jerry Hincono, Gisa Hincono, Jerry Hincono, Jeliel Hincono, Gisa Hincono, Ayesha Hincono, Giselle Hincono. Shoutout kay Princess Evelyn, Hilarios, Danica Grandito, kay Anchemel, Suya Bargasa, shoutout din kay Delmar Amit, Elisa Gison, shoutout to you, Elsie Baya, shoutout, shoutout mga kaugok kay Christian Villamero, shoutout to you, John Grandito, shoutout, Park Cortera, shoutout to you, ayan, Payong Kaibigan, shoutout, Park Manaman, shoutout to you, from Chloe Molina, at saka kay Mike,
like, subscribe, and turn on the notification para ma-update kayo sa mga upload video! Shout out ko sa kong mama na. Milo na ba yata? Shout out sa'yo, sa mga barkada nga birthday ka nun. Oh! Happy birthday na sa mga barkada, Brian Abayata. Happy birthday, bro. Ayan. Salamat sa pakals. Ganyan. I love you for the something. Ay, katawa. Wala man. Sayop. Ikit pag yun. Di ka to ganiha ba? Ka to ganiha. Ayaw pagtanaw niya largo. Ayaw. Ikaw man! Gago! Magkakapatiag daw! Ano ka eh? Ikaw to! Ikaw na to! Kingil! Huwag ka mo eh!